Welcome to LuvLiNes. Sitwasyon sa oras na to. Inabot na kami ng alas 4. 1600. Ano ba yan? Road situation ngayong hapon dito sa Carino Highway. Caloocan City. Caloocan din sa dulo naman. Huwag kalimutan na pupunta kami dito sa LBC. Marang kulay. Ay, hindi makita. Ano ba yan? Ganito na lang. Ang dami na lang. Ilang sundalo yung ano nila? 100 plus. Nadaan ko siguro yung bagong. May bagong mo si Kuya. Mayroon ba? Kanina yung pang-tricycle. Sige mo po. Tagal ko na sinasabi sa kanya. Hindi ako kulay. Pero lagay natin dito sa basket. Bibili pa tayo ng itlog. Ano po ko ito? Resibo. Resibo? Resibo nanay. Ito, lagay mo na dito. Mga resibo. Abonado lagi ako sa tatay mo. Tatay, oh. Okay, bye-bye. Sige. Okay, no problem. After 2 months, meron na siya. Thank you. Whoops. Tuwara itsura. LuvLiNes Junior, teka lang. Dito ka likod para nakuha ka. Iniwanan na ka ni LuvLiNes Junior. Ano kaya? Natin itong package ni tatay. Package ni tatay. Galing LBC. Ingatan ko lang baka masugat, mahirap na. Hirap buksan. Gupitin. O, diba? Ang laki ng karton. Ang laki ng karton. Ngayon, sumabit siya dito. Orlando Magic. Orlando Magic. Hoy. Ay, hindi makita. Okay. Makasulat pala sa likod. Ano ta? Mitchell and Ness. Mitchell and Ness. Ayun. May karton pa sa loob na pampatigas. HWC. NBA. Mitchell and Ness.
Ready with the PA. Alisin kita to. Pero okay na siguro dyan lang yan. Pampatigas. Alright. So, that's all. Thank you for watching. Have a good day and God bless. Lalagay ka muna siya doon sa itaas. Doon. Sa taas. Bull, magic. Ay, lalagay ko dyan sa magic. Magic yung second eh. Okay. So, akyat na tayo. Ito yung magic. Ayun, bull. Lalagay natin siya dito sa magic. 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 Alright. Okay. That's all. Thank you for watching. Have a good day and God bless. And don't forget that God loves you. You're God's beautiful creation. It's a kind of magic. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.